mga moms, ayan, for today's video, magkasama kami ni Diva dahil dumaan kami dito sa Padre Pio na simbahan dito sa may Sumulong, Antipolo City. So, right after this, dadaling ko siya sa isang exciting na lugar. Are you ready? Sa awakan mo kung saan tayo. So, tingnan nyo rin kung saan ko siya dadalhin. Tingnan natin kung kakayanin niyo yung gagawin namin. Oh. So, nandito na kami ngayon sa Cloud9 360. Oh. Ha? Bakit? Kaya pa? Ako ba? Hindi tayo inakit. Ayun yung ano. Our Lady of Bon Voyage. So, papasok na tayo sa loob. Teka na. So, ngayon pala, nagsisimula na agad yung challenge namin. Kasi po, yung sinakay namin tricycle, hindi umakyat. Oh, hiningal ka nga, oh. Wala kaya ako. ito, hinihingal kami. Wala ako, normal lang. Ha? Normal lang? Yes. Wala. So, ako po yung hiningal. Napipigil pala. Kahit violet na siya, ayun yung kasi hinihingal na kami. Bakit na tayo? So, this will be the entrance. Diva, are you ready? Ha? Okay, tingin sa likod. Ano? Are you ready? Are you ready? Are you ready? Susubukan na natin yan. Ano ka ba? Warm up na to. Kasi pagdating natin sa Singapore, di ba marami na? So, susubukan natin tumawid hanggang doon. Alam mo ba na ano? Kami nila Didong, nagpunta rito nila Mia. So, ngayon mas maganda kasi maliwanag. Ready ka na? Ready na? Warm up to para sa Singapore tour natin. Halika na, pasok na tayo. Pasok tayo. So, dito Diva, hindi ka lang mag-hanging bridge. Dahil yung binayaran mo, papasok pa tayo ng museum. May museum pa siya. 17 ano? Oh, diba? So, iikutin natin tong loob. Balik ka. Mauna ka na, go. Tig-isa tayo. Enjoy! Yeah, may mga ganito rin sila. Ayan oh, makikita nyo mga moms, yung banda dun sa pataas na siya. Kasi patirik na siya, so yung persa paakyat. Yun yung nagpapahirap sa'yo kaya bumagal sila. Whew. Sana kayanin natin nung walang kaba. Sa 17 kami na mga moms ang papasok sa tulay. So, orasan na natin kung hanggang gaano kami katagal sa pagtawid sa bridge. OMG. Hala. Hala. Are you ready? Bakit ka nag-enjoy? Oo, sandali lang kuya. Ito naman. Si kuya naman. Kuya. So, ito. Oh my God. Sandali. Sandali. Hindi mo kayo malikot, guys. Oh my God, nanginginig ako. Yeah. Dapat. Oh my God. Yeah. Oh my God. Sige, bante po tayo ma'am. So, bante. Tuloy-tuloy po ang lakad natin. Basta na yung paa ko, kuya. Yeah. Pati nila dito. Uy, kino. Tiyo. Hindi lang po sa taas, huwag sa baba. Ate!
my God, umahangin. Saan mo naman? Gabante po tayo sa taas na po yung Lang picture kaya po. ha. Hindi po kayo nag-iisa. Tiya, pasar ka. Noon saan? Bilisan mo na. Ang dali, nanginginig din yung tuhod ko. Ang dali na. Nayuyugyug kasi. Oh my God. Sandali lang po. Umalis niya. Akala ko masabi mo kanina madali lang. Okay lang. Tara na, ano pa? Tagal naman. Ang dali. Tiya naman, ang tagal. Nawala na yung takot ko. Nag-enjoy na ako. Pakibulsa na po yung cell. Ito, Alvia. Sandali. Ah. Ayun na yung taas. Hindi nanginginig ako. Agoy. Oh my God. Safety around. How was it? Ganun ba kung Pero, tingnan mo naman. Tingnan mo naman yung, yung view natin. Dali dito tayo sa labas. Oh, see? Yan na yung ganda ng ating city. Ayan yung nakakatakot. Hindi ho kami nakapag-video during umaakit kami. Kasi nga, natatakot kami dun sa pag-review. Ang tapang ng kami ni, ayan yung kasama ko po. ikaw ba naman ganyan? Kauban ko. Kami nila Brenda. Pag saka na, yawa! Ayun sila oh. Kasi gumagalaw po, humahangin yung bridge. Kaya na nakakatakot. Hindi kami nakakuha ng maayos na shot sa amin kanina. During nagtatawid kami kasi nga nakahawak kami. Ayan sila, nagkakatakot sa taas. So ganyan yung feeling, o diba? Wala. Oh my God, nakaka-nervous. So, kamusta experience? Uy, alam mo, nanginig pa rin yung tuhod ko. Tapos feeling ko, matudulas yung sinelas. Yeah. Grabe yung kaba. Pero, at least, Parang na-enjoy. hindi kasi alam mo yung bakit mas nagpapakaba siya, mas nakakatakot. Yung hangin. Hindi pa ganun din kasi siya. Saka gumagalaw yung bridge. Kaya sa mga nandyan, you must try this. Wag lang yung kami. 360 kasi nga, makikita mo yung buong paligid niya. Halika din tayo sa other side. And this is the beautiful sunset. Oh, diba? Ang ganda mga ma'am. So it's with OD ba? So any ating bridge. Wala kasi tayong video ng pag-akyat. Ulit tayo. Ayoko na. Sige na, kahit isa pa. Ayoko na, guys. Para malaman natin kung talaga mababasa pala rin yung paa mo. Ayun na, pababa na kami. So maghahagdanan na kami. Ayaw niya kasi dun sa bridge ulit bumaba. Maganda kaya. So may hagdanan naman siya pababa dito. So ayun, hanggang sa doon, makalabas na tayo ulit. Hindi ko pa na-try Hindi yun. ka pwedeng hindi bumalik. Ah? Kasi doon din yung daan. Kailangan mong bumalik. Kaya iyak kami nang iyak doon. Ah, yun yung sa inyo nila ano sa Oo. Pwede kang maglakad pero Cagayan ba? O saan? sa Davao. Ah, sa Davao, oo. Pwede kang maglakad pero tatawirin mo yung kagubatan. Asmahon.